Hey guys, this is Mac Garage again and welcome to another DIY video. And today guys, magpapalit tayo ng Serpentine Belt ng 2014 Kia Rio. Bago natin tanggalin of course ang lumang belt ng ating sasakyan, lagi po tayong mag-check ng pictures or i-draw natin para alam natin kung paano siya ibalik. So yung pagpalit ng serpentine belt or T-belt or engine belt sa mga sasakyan, especially sa mga bagong sasakyan ngayon is sobrang dali na lang, hindi katulad nung mga 90s na sasakyan. Although may naglabas naman ng may naglabas na rin dati ng gumamit na rin ng isang belt, I think is GM company is meron silang isang belt lang. So ngayon yung mga bagong sasakyan ngayon is talagang gumagamit na lang ng isang belt dito sa ating sasakyan. So pinagsama-sama na nila alternator, aircon, and what else? Power steering. So kasi ngayon is electronic na lahat halos. So isang belt na lang yung gumagana. So yun, water pump pa pala kasama. So ito yung serpentine belt. So ito yung kanyang parts number. So yun, ngayon i-draw muna natin para malaman nyo or para hindi kayo malito kung paano ibalik siya. So kuha tayo ng ball pen. So ayan, papakita ko sa inyo guys. So ito yung aking the drawing. So, bali ganito yan. Simulan natin. Hindi ako masyadong marunong mag-drawing. Simulan sa AC. Ayan, ang AC. Aircon. So, AC. And then, water pump dito. Ayan. Water pump. And then, alternator. Alternator, tama ba ako? And then yung crankshaft pulley dito, yung malaki, yung mismo nakadikit sa piston. Yan, crank shaft, ano ba spelling? Shaft pulley. And then yung tensioner. So dito yung tensioner, maliit lang to. Tensioner, double N ba yan? Yan. So yung T-belt, yung belt is magiging ganito ang tsura ng belt. So yan. Okay. So ayan. So bali ganito yung ating kakalabasan ng kanyang arrangement ng belt. So simulan natin yung pagbaklas. Ayan. So gagamit lang tayo dito ng 12 mm ratchet. So ang gagawin lang natin is, kita natin sa inyo guys. So yan, ang gagawin lang natin is, so nakikita nyo yan yung belt. Ayan. Ito yung belt nya. So far is okay pa naman siya, pero kailangan na natin palitan kasi nagkakaroon na tayo ng squishing sound and medyo nararamdaman natin yung slide ng ating belt. Although hinigpitan ko na to last 4 months. So and last 2 months again hinigpitan ko, ganun pa rin siya. So pakita natin sa inyo kung ilan kilometer na iba yung natakbo nito. So yung tinakbo nito is 123,379 na yung kanyang tinakbo. So I think is every 100 kilometer kailangan na natin magpalit ng serpentine belt. So I think this is the time na kailangan na natin palitan na yung bagong belt. So balik tayo sa harapan.
So ayan, dito na ulit tayo sa harapan. So ang kailangan nyo lang tanggalin dito guys is itong bolt na to is kailangan nyo lang luwagan, and nandito pa sa another side yung isa dito sa may ilalim. So ito lang, yan. Yan yung bolt na yun, yung may yellow yan. Ito. Yan. Kailangan lang natin luwagan yan. And of course, the other one in the up. And higpitan na pag naluwagan na natin yung mga yan, pwede na natin i-adjust tong adjuster ng alternator para lumuwag yung T-belt or yung serpentine belt. So, start tayo sa pagluwag. So, uunahin ko yung sa ilalim. So, I think. So, guys, yung sa ilalim pala is I think it's 14 mm. I guess, yeah, 14 mm pala guys yung nasa ilalim. So, ayan, 14 mm yung nasa ilalim. Okay. So, ayan, naluwagan na natin yung dalawang tornilyo. So, adjust na natin to. Huwag na ito. So, ayan guys, tingnan nyo maigi mag-a-adjust yan yung alternator. Taan nyo. So, yan. Then, pwede nyo na tong itulak. Yan. So, now, lumuwag na yung serpentine belt. So, ayan yung luma. Ito yung bago guys. So, bago tayo i-check natin muna kung bago natin ikabit, check muna natin kung parehas nga ba yung sukat nilang dalawa. So, sa ganitong pagkakataon guys, medyo stretch yung luma, of course, no? Kasi sa pag-adjust natin yan. So, pero hindi naman ganun ka sobrang laki ng agwat. So, parehas na parehas siya, no? So, now, ikakabit natin. So, kukunin natin yung ating diagram. So, yun guys, bago ang lahat, bago natin siya ikabit yung bagong belt, so, mas mainam na check natin yung each pulley kung meron ba siyang rattle sound or squeezing sound dito sa mga pulley ng ating. So, ito yung alternator pulley, water pump. So far, wala naman siyang ingay. And aircon. Tensioner. Yung crankshaft pulley. So, yung crankshaft pulley is okay naman yan. Hindi yan magkakaroon ng anuman ingay. So far, okay lahat ng ating mga pulley. So, unahin natin yung sa may. Ang unahin nyo guys is doon sa may crankshaft pulley.
And next is aircon. Yan. Or pwede nyo silang pagsabayin, aircon at saka crankshaft. Ito napakita sa inyo kasi medyo wala tayong space para sa camera. Okay. Now, nalagay na natin. I-hold lang natin to. And then, ilalagay naman natin siya dito sa may water pump. So, gaganto natin to sa water pump. Okay. And next dito sa may, and yung last is dito sa may alternator. So ipasok natin yan. Yan. Then now i-check natin kung tama yung mga thread sa bawat pulley. Yan, double check lang natin guys. So sa paghigpit, hatakin lang natin to. Yan, and then babalik natin dito sa may higpitan. Yan. Again, 12 mm. So bali ito yung magiging mark natin, yung dating pagkahigpit niya. So hindi natin siya isasagad mismo diyan. Magtitira tayo ng dalawang thread. Yan. So isa, dalawa. So yan guys, now higpitan natin yung dalawang bolt dito sa may taas and doon sa may baba. And then we'll be done. And now i-start natin yung ating sasakyan. So check upin natin guys kung meron bang, minsan kasi medyo magkamali tayo ng pasok doon sa may mga pulley. So double check natin. So far so good. So perfect yung ating gawa. So ayun guys, natapos na natin yung pagkabit ng Serpentine Belt or T-belt or pan belt or engine belt sa ating 2014 Kia Rio. So I hope na may natutunan ulit kayo dito sa aking tutorial video or DIY video, and sa pag nagkaroon kayo ng problema or nagbabala kayo magpalit ng belt sa inyong mga sasakyan. So you can apply this one also with Hyundai Accent in Hyundai Elantra. Sa Kia Cerato is parehas lang sila ng arrangement ng kanyang Serpentine Belt. So yun guys, hanggang dito na lang, and maraming salamat sa inyo, and we'll see you with my next video. And kung nagustuhan nyo yung mga video ko, huwag kalimutan mag-subscribe and click the notification bell para ma-notify kayo sa aking mga susunod na DIY video. So hanggang dito na lang guys, and we'll see you soon.